Ako po ay nagpapasalamat po sa inyong lahat na ipinakita ninyo na napakainit na salubong sa buong unit team. Para sa ating Vice Presidente na si Mayor Inday Sara. Maraming salamat. Iba, merong mga flying kiss po. Akala ko, excited na ako eh. Akala ko, sabi ko ba, talaga naman, gustong-gusto ako rito. Hanggang nagpakita, nasaan si Sandro. Medyo, ito ayan, Sandro. Umuwi ka na, sabi ni Papa, Pops, we love you. Ba't ako ng Pops, we love you? Once again, sabay-sabay po tayo sumigaw. Bongbong Sara! Bongbong Sara! Maraming salamat, Alaminos. Ang gagaling ninyong magsayaw. Unang-una, nagpapasalamat po ako sa inyo. Dahil ang nakikita nyong bilbil ko, kalahati mo niyan, Alaminos Longganisa. Let's go. Ayan, ano ka? Damdama, siksikan dyan. Siksikan na kayo na. Magkano? Ha? Magkano? 100. 100? Na full tank yan? Nandito na tayo ngayon sa may Alaminos. Dire-diretso na tayo papunta ng Lukap. Medyo late na kasi wala namang announcement sa Facebook kung anong plano ng mga nasa amin. Hindi namin alam na maaga-aga pala yung iba. Daling araw pa lang bumiyahe na sila. So hindi na namin ngayon alam kung meron pa ba kami magiging space doon. Baka masyadong marami na, baka crowded na. Minsan na nating na-feature yung caravan ni BBM dito sa Lingayen noon. At may nagko-comment noon doon sa aking Facebook page na kami daw ay bayad at sponsor daw ang BBM sa gasolina namin. So hindi naman natin talaga dapat nang patulan yung mga ganon. Dahil hindi naman totoo. Kagaya ngayon, walang coordination ng grupo ng BBM sa amin. So gusto lang talaga namin pumunta. Dahil hindi naman tayo kukuha ng video nang hindi naman tayo talaga maka BBM. Ito pa yung headquarters ng BBM oh. BBM Sara, ayan. Tayo mga pulis ngayon naka-deploy dito ah. Mga traffic boy. So ito, dito na tayo sa may barangay Lukap na. So maraming mga naka-standby na dito na pulis, ambulance. Napunnon Summit 10. Di no? Ay ito dyan ah? Oh. Sala siguro mo sa taas. Ay baka sigwe ko yan.
nagparadaan tayo nga tayo ba na Giant? Ha? Ano ba yan? Oo, yun pa yun tao. Yung driver dito. Salamat. Wilben? Ay. Dulo pa. Patay tayo niyan, hindi na tayo makakakuha ng ano. Abot pa tayo. Nako, nagsisisigaw na sila doon. Ah. Oh, bahay ng Infanta raw, sumigaw. Dito kami. Oh, Dasul. Banta. Na. Yun. Wow, dami na. Eh? Bernong Fontelena, Senator Harry Roque, and Senator Larry Gadon. Once again, sabay-sabay po tayo sumigaw. Bongbong Sara! Bongbong Sara! Bongbong Sara! Sa umagang anong ganda. May bago. Yes! Huwag po natin kalimutan ang nag-iisa at susunod na gobernador ng probinsya ng Pangasinan, Monmon Kiko III. Sa bagong lipunan. Sa inyong harapan, sa lumungin sa masigabong palakpakan sa kanyang pagpapakilala at pagbibigay ng mensahe, Senator Harry Roque. Nag-enjoy ba kayo sa sayaw natin? Alam mo po, Isa pa! Okay, pero dapat sasayaw ko yung lahat. Okay? Madali lang yun, ha? Cross, open, side, side. 1, 2, 1 and 2. 1, 2, 1, 2, 3. Lahat sasayaw. Doon sa likod. Sasayaw ba kayo? Sa likod. Okay, music please. Maraming salamat, Alaminos. Ang gagaling ninyong magsayaw. Unang-una, nagpapasalamat po ako sa inyo dahil ang nakikita niyong bilbil ko, kalahati mo niyan, Alaminos Longganista. Maraming salamat po. Binabati ko po ang susunod ng Presidente ng Pilipinas, Apo Bongbong Marcos. Binabati ko po rin ang susunod na Vice Presidente ng Pilipinas, Inday Sara Duterte. Duterte! Binabati ko rin po ang aking mga kapatid dito, si Congressman Art Celeste, si Congressman Boying Celeste, si Congressman Arnold Celeste, at siyempre ang kamukhang-kamukha ko, ang alkalde ng Alaminos, si Mayor Art Celeste. Binabati ko rin po siyempre ang, ito talaga,
na pagkakamaling kong talagang sinasabi nila mukhang kakambal ko kasi morenong gwapo. Walang iba po kung hindi si Monmon Vico III. Say mo ha, kapwa morenong gwapo. At siyempre po, binabati ko rin po ang ating Vice Governor Mark Lambino. At siyempre po, at ang aking mga kasama sa Uniteam, kasama na po ang aking kaibigan, Kong Estrella Abono Party List. At lahat po ng mga lokal na opisyales, Mayor Brian, ano ko na si Mayor Brian, nabati ko na, Mayor Alfonso Celeste ng Bulinaw. At siyempre po, nandyan din si Atty. Vic Rodriguez. Alam niyo po, nagagalak ako na sa aking pagsasayaw, kahit papano tayo po'y nagbibigay ligaya dahil halos 3 taon na matapos tayo salantahin ng buwisit na COVID-19 dahil tayo po ay nagmask, hugas, iwas at bakuna, nagwawagi na po tayo laban kay COVID-19. Ipagpapatuloy pa po natin ang pagtaguyod sa kalusugan. Naisulong na po natin ng 17th Congress, kasama po si Congressman Boying Celeste, ang universal healthcare na nagnanais magbigay ng libreng gamot at libreng paggamot. Pero nagbabanta po sa tamang pagpapatupad ng batas natin ang korupsyon sa PhilHealth. Hayaan yung bantaan natin ng PhilHealth, magtino kayo dahil kung hindi, bubuwagin natin ng PhilHealth. Papalitan ng National Health Service nang mawala ang mga kurakot sa PhilHealth. Nagagalak din po ako na pinatutupad na yung ating batas din na libreng irigasyon at libreng tanghalian sa mga nagugutom na kabataan. Pero hindi po sapat yan. Isusulong po natin sa Senado ang ating Zero Hunger Bill, 6 na taon sa ilalim ni Apo Bongbong at Inday Sara. Ititigil na natin, tatapusin natin ang pagkagutom sa Pilipinas. At sa ilalim din po ng administrasyon ni Apo Bongbong at Inday Sara, 6 na taon, bibigyan natin ng ligtas at malinis na pang-inom tubig ang lahat ng Pilipino. Magkakaroon din po tayong malawakang reforma sa ating criminal justice system. Hindi na po pwedeng nagtatagal ang pagbibista gaya na nangyari sa aking mga kliyente, yung mga pinatay doon sa Ampatuan Massacre. Dapat po ngayon, lilimitahan ang pagbibista sa 3 araw at ang pagbabayad po ng danyos perwisyo sa mga namatayan, gobyerno na po ang magbabayad sa ilalim ng Victims Compensation Fund. Pero lahat po ito ay posible lamang kung tayo po ay magkakaisa. Nung ako po ay tagapagsalita ng IATF, ang pinakamahirap, ang kalaban ni Presidente Duterte, pinupolitika pati ang pandemya. Kaya ang aking pakiusap po, tama na po ang politika. Magkaisa na tayo. Unity straight, Bongbong Marcos for President, Inday Sara for Vice President. At straight po para sa senatorial slate dahil masisigurado ko po sa inyo, kung hindi po kasama ng Uniteam, magiging balakid po yan sa pagbangon natin laban dito sa pandemya. At siyempre po, huwag niyo pong kakalimutan, nung panahon ng pandemya, nagdasal tayo kay San Roque. Pagdating ng araw na eleksyon, huwag kakalimutan, kakapagsalita kay Presidente. Ngayon, action man ninyo sa Senado, number 54, Harry Roque po, mabuhay ang Alaminos! Sa ngayon sa inyong harapan, salubungin sa masigabong palakpakan ang representative po ng ating susunod na pangalawang Pangulo ng Pilipinas. Walang iba kundi si Moymoy Macasero. Magandang umaga po sa inyo lahat, Alaminos. Ayan. Okay lang ba yung nandun? Okay lang po ba yung nandun? Ayan. Medyo mainit pero grabe ang pagtanggap ninyo. Bago lahat, binabati ko po lahat ng idol ko po dito. Ayan. Sa mga hindi po nakakaalam, ako po si Moymoy Palaboy. Ayan. Nanonood pa kayo ng I Believe? Yes! Ng Bubble Gang?
Ayan, gusto nyo ako mag-mashup? Wag na. Anyways, may pinapahatid lang po ako. Ako po ay si Moy Moy Palaboy, Moy Moy Macasero, at isa sa mga artist for Sara. At gusto man pumunta ni Mayora dito, meron po siyang naka-anong schedule po, another schedule, nauna na schedule. Pero meron po siya pinapahatid sa inyo na message. Ito po, basahin natin. Nag-text siya sa akin ngayon. Sabi niya, Assalamualaikum, madayaw, magandang araw sa inyo lahat. Maayong adlaw sa tanan. Taos puso po ako nagpapasalamat sa inyong ipinapakitang pagmamahal at suporta sa aking kandidatura. Ating kaibigan sa ganyang pagpakilala, ating Congressman Art Celeste, maraming salamat sa iyong pagpakilala. At ako po ay nagpapasalamat po sa inyong lahat na ipinakita ninyo na napakainit na salubong sa buong unit team. Para sa ating Vice Presidente na si Mayor Inday Sara, maraming salamat. Alam ko po kayo nagkikis sa init ng araw, ngunit wala po umaalis at nandito po kayong lahat. Kaya't maraming salamat. Yun lamang, nung una kami pumasok, yung mga iba, merong mga flying kiss pa. Akala ko, excited na ako eh. Akala ko, sabi ko ba, talaga naman, gustong-gusto ako rito. Hanggang nagpakita, nasaan si Sandro? Medyo, ito ayan, Sandro. Umuwi ka na, sabi ni Papa, Pops, we love you. Ba't ako ng Pops, we love you? Sandro, uwi na tayo. Ang bihira naman. Alam niyo po, si Sandro, yan ang panganay ko. Ngayon ay kasalukuyan, siya ay nagkakandidato bilang congressman ng Primera Distrito ng Ilocos Norte. Kaya hindi ko na isama. Ngunit, kahit na wala si Sandro, may tatlo yung anak ko may dalawa pa ako. O yan, si Vincent naman ang hinahanap ng aking bunso. Nasa pinakalalim. Sandro pa rin! Sandro pa rin! Maraming salamat. Ipaparating ko sa kanila ang inyong mga pagbati. Lahat ng sakuna, lahat ng problema na dumating dito sa atin, na iharap natin at tayo'y nakaraos dahil tayo'y nagkaisa. Kaya po, yan ang naging adhikain ng unit team. Kaya po naging unit team yan, unity team. Naging unit team. Dahil ang aming adhikain at isinisigaw na advokasya ay ang pagkakaisa. Napakahalaga po nitong mensahe na ito. At tuloy-tuloy po natin isinisigaw. Dahil tapat ang aking paniwala na ito ang unang hakbang upang tayo ay makabawi muli dito sa pinagdaanan natin na krisis ng pandemya, ng krisis ng ekonomiya. Kahit po, sasabihin po natin na tayong lahat ay umaasa sa pamahalaan lamang. Hindi po kaya ng pamahalaan lamang yan. Kahit sabihin natin, tinutulungan tayo ng mga mayayaman na korporasyon, hindi po nila kaya kung sila lang ang nagtatrabaho. Kailangan po ang natutunan po natin sa nakaraang pandemya, sa umaalis sana, sa awa ng Diyos ay sanang umaalis na.
ang pandemya na ito ay lahat, bawat isang Pilipino ay nangangailangan ng tulong dahil nga sa dinadaanan nating krisis. At alam naman po natin, wala nang tutulong sa Pilipino kung hindi ang kapwa Pilipino rin. Kaya kailangan nating maasahan ang isa't isa. At mangyayari lamang yun kapag tayo'y nagkaisa at tayo'y nagtutulungan, tayo'y kapit-bisig na hinaharap lahat ng hamon at ginagawa ang trabaho para pagandahin ang buhay ng bawat mamamayang Pilipino, para pagandahin ang Pilipinas. Kagaya po sa inyo, dito First District ng Pangasinan, ganyan po ang sagot dito sa mensahe na aming binibigay ng pagkakaisa. Dahil naunawaan ninyo at nauunawaan ng ating mga kababayan kung gaano kahalaga ang ating mensahe ng pagkakaisa. At kami po ay patuloy na isinisigaw itong mensahe na ito. At kagaya ninyo ngayon ay sumagot ang ating mga kababayan.